Katawa. Ay, sus. Ikaw may nag-ingon nga. Ipaingon si nga para nagbuhok. Hello mga kajanjas. Wasak na wasak ang puso ni Nasty Makoya. Good morning everyone. At magandang umaga po sa inyong lahat. Maadjong buntag sa tanan mga kajanjas diha. Ug ani ana usab ang inyong alagad. Welcome to my YouTube channel, Junjun's TV, ang laag ni Junjun's TV. So today guys is October 17 and it's Saturday morning. Pagplano ko ron nga mo at ko siya saan ko ni Florame o sa dalhan o buwak. Dapo buwak na to pero nag-abot na ako ahong prank sila. Ang nilaron ang sikat nga vlogger sa Bohol guys. What? Nilaron na niyang buwak. Mo pakitong sa buwak nga ihatag nila. Kaning buwak ka mo na ang dalhon. Sa magunahon ako kung saan ako pag-ilat nga to. Please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Junjun's TV. And palihog pud adlaw ilaktawi ang mga hinungdong kay arong idawat down pod na ginagmayng mapaan kay mga ito na mga tubuak ka mga dalhon ron. And ito na ta guys kay murag ito na. A few moments later. So guys, dyan ako sila surame. Tana guys, ang gisugo na guys. Sa kayo isang reaksyon na ni Ron. Halak, sundang mo, hadlo ka man na. Agingon ra ba ni mos ni aging panganin na ho. Agsundang, murag. Kaya di pa makakamningin. Di pa, pero nakoy laing gipkuan mo. Katubang niingon kag mukan kag buwak. Muna kita. O di ah. Ano eh? Kani di ah. Pila man eh? 1,500. Buang! What? Lagi. Nga, kada. Bahala! Pinisti, magkapalit ako sa kasakong bukas na. Pintos, bahala po diha, huwag kayo kabayan. Hala. Atras na ka. Hadlo ko ginoo ko. Bahala po ka diha. Bahala po ka kapag. Pabayran ko ni mo, miniginin to ganing pitura ka dahon. Mapadi buwak, o kirang may buwak na nanainganag na buwak lalay kulor. Mahal man gud na, imported man gud na. Pwede sa kikan. Gikan na sa Japan. Ino player pat. Wala ah. Bawa sa ni pagbasa. Grabe ka 0.5. Uy, makahanto na pahanjo ako Windows. Bahiran na nagtalintos. Pahanjo ako daoin sa bukang wing. Saan mo na na? Na di masigura na niingan ako nimo nga muna kay buwak na dagay basig paliton kay si Tiri mo imo. Kuan ako di mo kuili buwak. Tiri, di na mo kuan no kapag yung bilkinintos di na mo tingog. Ako na mo. Adyo. Ang kay, di na mo ko babayran na na. Di na kuan na buwak ako na kuanan. Katawa. Ay, sus. Kaya ikaw na nag-ingon nga. Ipaingon kita ka pala mo. Diyan na hinak mga prami. Pag-ingon ang ano mo yung mga magkakababayaran na. Ang hinak si prami na. Wala. Kaya na mo. Parang ako ba yung buwan mo? Pamaraging. Pamaraging. Tungo. Parang pa. So kasay. Bukas na. Parang sa na yung kalipay. Kasi makalipay. Kip-kip nila ng dahon. Kita mo bugas. Makalipay magkakaroon sa mga dahon. Naman gud ni sa pakape na ah. Nasa sa pakape na sila nga wat eh. Nagiling-giling. Kung bayad na ng 1.5, bahala po. Kape na mo tayo magbuhat doon, malipay pa ng purami. Di ko buhat. 1.5, kapalit ako rin nagbugas isang sako.
Kapami. Unsa? Utang-utang. Oh, di ba na may pangkuhan na nito? Wala lang. Huwag galing mo nang balit pa ito mga ano. Pagkaisog baga to di ay di. Sus. Huwag galing may bago. Sanina. 1.5. Buwak ka sa buhok. Sabi ya, pwede na. Wala na sila yung nagbuwag. Bisan pagod siguro din ang palit. Kung ikaw babayaran. Katasa mo, iwaw. Para na ba silang pagumanggan? Alasin ko ba din na? Naguwat so. Kago na eh. Oh, sadyo pa kay kananay ingon magmo sadungan he kay arong maabtan ka. Alasin ko pa na dali o palay pamakaw. Ako may dukuan na lagi na na. Ano ka daw katawag kaya kung malipayan kaya pabayran ko minsin ko na na. Ano pang panad sa Kazo! Hira ka masunsun kay. Kaso pa nakaso mo tunaron. Palay pamahaw. Pagkasaan ka na. May nitri. Utang nga. Pwede makagkuhan na 3 gigs. Pwede na laman kay arong Pero kuon. sa sugdan. Ah, sige ra. Pero si Tiri bayan na na eh. Happy na ibang tiin mo ako. Wow, congrats. Ako yung kwarta kay palit bugas. Ikaw naman. Di ba na ikaw? Hilig ko ng buwak. Hindi ba alam mo nga. Ihalo ko sa itong bahay. Kumayan lagi na na. Wala sa gano'n sa itong bahay. Sa itong bahay. At sa bahay. Huwag yan mong bahay. Sa bahay. Ngayon. Ba't sabi kitigom na ninyong kwarta kay dugong palit oksin? Balik mo. Luminaw. Huwag mo na lising na. Imo ko lang yung balik dyan. Negosyo Sa mahalin niya nagsalingsing. Dato. Mudako manggihapon man 5 gihapon. 2,000. Ani ka ugma manalingsing na na. Grabe. Na may wate na tanawa na may wate. Wati din kubo ni na hapon. Ilam din nila bay wati. Na tae mo na sa wate. Siguro ng tambok. Na ang tambok na sa ilaw. Ito na yung mga anak. O anak, mga tain sa Sa wala ka tindi mo bayad na. Ano yung mati tinawad? Na tinood niya ko. Oo. Ilay ko bayad lagi na 1.5 piyo budget. Mo rin tambak. Grabe na din Mo rin sa sikrito. Oo. Ugot din na tayo kabaw. Huwag mo din tayo kabaw. Lising mo bayad na. Bahala pud mo. Tayo lagi mo bayad na. Mahal ka to 1.5. Balik mo din sa kudra. Seryoso jud 1.5 na. Kuan. Apil mo sidanan. Ano may Ah, ilisik. Dito Ka, di ay. agka ni mong kung sudlanan mo ay 1,000 kay na may kuan nga ininsik na ah. Ito na laman eh. Pila na kabuok kuan litra about sana litra. Kaya siguro itawag din. Nagkabasa na na. Di ko mabayad na 1.5 pagaling na. Di ko mabayad na ng 1.5 na. Kay grabe mahal na. Isa ka bukwak 1.5. Isang sakong bugas na ng init eh. Ikaw di kag inip eh. Oo, gue na eh. 1.5 lagi sa kwarta paggasto ko. Palit na naman sa kuminit eh para makakaon ng bugas. Kaysa pagkadan ko ng bulang huy. Maupod mo. Ang ngayon ang bulang huy snack. Ag nakamahal po na kay agwate. Wati pilam ni pa ng wati. Kuan 500. Sa patag. Kuha ng pila naman eh kagari. Libre na Ba- ito. Libre. Agwati rate. Okay. Hindi ko ang ino. Adto kas di mo farm kanang wate mahal di ba na may palitos di mo farm nga wate. Libre man din. Wakal ito. Wati 500. Sa kalibo 1.5. Ang gadid mo eh. Batasan. It's a prank. Ano nag-atag? Apel na na. Napay pakapin na na nga. Napay usada to gamay kaadyo. Mas lami jud to. Damay na po ito. 2,000 na po ito. Kay doon wati. Wati naman. Wati kinintos. Libre. Pwede sila. Nagdagis na. Kaya mo na na eh. Yay! Init man. Kaya init ako na. Ano mo na? Arang lamia ka, gikan ni sa Asterias Farm Resort dito sa Luway. Wow! Sila mismo gihimo dani kay naman sila mga bakery, tapos sila yung cake house. Ah, Taway mo kung giprank ha. Hindi ka na prank, kaihi lang ka. Na-prank na ang idaan, guys. Dito ko mabayad sa pagbayad ng bye-bye. Daghang salamat. Otro prank kay hagbas na si kana. Lagi. Kabaw. So, mo to isang reaction, guys. Grabe yung suga dyan, may kaliwat. Ako rin talawan.
Manuway, manuway. Sige guys, salamat og di mukaon ko lami. It's so yummy. Yes. Murag ako lamion. What? Hello mga ka-Junjons. And panahon na po. Oras na po pag shoutout sa atong mga solid supporters sa atong Junjons TV. Oh yes, di ako assistant ko. Si Paras. Ang batang makulit na si Paras. Unang-una, may shoutout kay Cycle Bolotaulo. Cycle? Basta kay Cycle Bolotaulo. Tingin sa hi! Hello! Oh yes! Another, may shoutout kay Net Ikalia. So, lingaw ko sa imong vlog, sir. Uy, salamat pinalingaw today mo sa ang vlog. Yehey! Another, may shoutout kay Jomel Manatag. Then, watching from Mandawi City. Wow! From Mandawi City, thank you so much, Jomel Manatag. Then, another, may shoutout kay Teacher Sabina. Oh yes, ang akong idaan. Kanunay doon sa please subscribe sa mga YouTube channel na nilang mga hindi pang shoutout kay mga buutan ni sila. Pareha na ako. Teacher Sabina, namuot si Imo, bitaw te, namuot po ko, di po kong kamove on. Ano, may shout out kay Salvador Golosino. And then, arang aligrehan ninyo. Oy, siaw kayo ni si Idol Florame. Bitaw, grabe si awa doon. Natural lang ang istorya ni Iza sa makatawa na ta. Oh yes. Another mega shout out kay Princess Sofia Rodavia. Wa na ko skip ang pahinomdom para ni Moser. Ako na ning ahong Bisaya ning pahinomdom kay isud na makanta. So daghang salamat kay imo tong gitan-aw ag pahinomdom. Thank you so much. Dako sa tabang nato makapalitag buwan. Salamat. Another shout out kay Lia Kuta Lubong. Ala Lubong. Okay. Ngayon sa floor, pabano sa pod lamang si Tere sa imong pante. Okay, nag-google pa nito pante. And then, may shout out kay Alets Bertudaso Burato. O, iksoan nilang Florame. So, ano siya sa Manila. Napo niya sa YouTube channel. So, please subscribe sa sila mga YouTube channel. And sa nangaway nas Aliana og pinakalit man. Kung nanonood dito sa Aliana, kaya nga mulaban mo na sa Aliana ni Tiri. Another shout out, may shout out kay Roger Kinlog Sr. Ay, Roger Kinlog Sr. Tingin siya, pagkabibo, oh yes. Pagkabibo, yes. Agawang assistant Ninghonghong. May shout out kay Roger Kinlogs Jr. Og ni Hana. Og ni Shirlita. Og ni Paras. Rafael. Another, may shout out kay Buholanong Bugoy. Oh yes, pagkabugoy ni Buholanong Bugoy. Bitaw, joke. Then, yun pa shout out ko kuya Buholanong Bugoy. Ako vlog. Watching from Gindulman. Oh yay! Nagasalamat. Mega shout out kay Angel Man. O ano siya ang classmate ka talas Manila. Ayan siya. Grabe ha, kapilang adlaw na ni mong kulab nila. Oh yes. Salamat. Insa. Masa na itong kanang shout out ron kay di na agahong katong comment din na ma-open kay internet nagkamang open. So may na lang ko, daghang salamat and bye bye.